Una sa lahat, irespeto po natin ang gender identity ng isang tao. Meron po tayong LGBT community plus at sila po ay tao, hindi po hayop. Kaya ipagpaumanhin ninyo kung ang posisyon ko po sa pagrespeto sa gender ng isang tao ay ganito na lamang. Marami po tayong kaibigan, kakilala na ang gender orientations po nila ay hindi po katulad natin na ikangan ninyo tuwid isang lalaki at isang babae. Sa pag-uusapan po natin ito, hindi po ito tungkol sa pagkababae ni Tayatan at sa pagiging hopefully babae nitong si Sasrogando Sasot. Alam naman natin na siya po ay transsexual. Ang ibig sabihin po ng transsexual, nagkaroon na po ng operasyon sa kanya para po baguhin yung kanyang uh, privadong pag-aari. Dating si Junjun, ngayon si Pempem -Pem na. O, oh, wala pong masama akong nakikita dyan sa ganang akin kasi kung pag-uusapan po natin ang gender identity ng isang tao, hindi po tayo magkakasundo dahil magkakaiba po ang paniniwala ng bawat isa sa atin, lalong-lalo na kung lalahukan po natin ito ng paniniwalang relihiyon. Mag-focus po tayo dito po sa issue. Ngayon, ano ba ang issue? Merong pro-Marcos at saka anti-Marcos. Ang dalawa si Thea at saka si Sas Sasot magkakampi dati before ito. Dati na before pa. Magkakampi before ito sa pagsuporta sa dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa aking pagkakasubaybay sa maikling panahon lamang dito kay Thea at even dito kay Sas parehas po silang lehitimo na sumuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. But for the part of Teyatan, parang sa mga initial years lamang ng panunungkulan ni Duterte, naging vocal siya sa pagsuporta. After a while, eh, nagkaroon na yata siya ng private undertaking kaya hindi na siya masyadong naging active. Pero itong si SAS, simula noong 2015, nung prefer pa lamang nila ang kandidatura ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, hanggang sa kasalukuyan alam natin na purely blooded DDS ito. But unfortunately, siya po yung DDS na anti-Marcos. Ito naman si Theatan, siya admitted naman na naging DDS siya. And perhaps baka DDS pa rin siya. Pero pro-Marcos siya. Dalawa kasi ang DDS ngayon eh. Kaya nga pag ako po nagme-mention ng DDS dito, Lagi kong binibigyan ng emphasis kapag ka ayaw kay Pangulong Bongbong Marcos o sa pamilya Marcos ang DDS na anti-Marcos. Marami din tayong kakilala ng mga DDS na pro-Marcos. Kaya wag natin isi-single out ang DDS. Lagyan pa lagi natin ng qualifier na ito ay anti-Marcos like sa Sarugando Sasot. Ngayon, ano ba ang issue sa dalawa? Very vocal itong si Thea Tan sa pagsuporta sa ating mahal na Pangulo. And yun ang gusto ko sa kanya. Hindi ko to kilala. Actually, nakita ko lamang ito early, early this year. Sometime in, hindi, but perhaps mga third quarter siguro ng uh, last year. Nababasa ko na yung mga post niya at very consistent talaga siya na supportive siya sa ating gobyerno. And it happens na ang ating gobyerno ay si Pangulong Bongbong Marcos at ito ay kanyang binoto. Same with dating Pangulong Rodrigo Duterte na sinuportahan niya ang gobyerno at siguro yun din ang kanyang binoto. Pero ang mahirap is nagkakaroon ngayon ng issue dahil sa Edka partikular sa pagitan ng dalawa. Medyo offensive daw, di umano yung mga sinasabi na nitong si Sas against her. At ito naman si Thea Tan, wala naman daw siyang minensyon na makakapag-trigger dito sa emotions nitong si Sass. Kasi objective naman kung babasahin ninyo ang mga panulat nitong si Theatan, napaka-objective nito. Hindi siya nagre-rely sa emotions kung hindi kung ano yung kanyang naiisip and all about facts. But perhaps itong si Sass, although knowledgeable siya, nadadala na ito ng kanyang emotion. I do not know kung dahil sa galit niya sa ating Pangulong Bongbong Marcos o dahil sa concern niya sa Pilipinas, na nag-aalala siya baka daw po tayo madamay sa nangyayari sa Taiwan at sa China lalong-lalo na kung sisiklab si ang digmaan sa pagitan po ng bansa at maaaring madamay ang Estados Unidos at madadamay na tayo. Puntahan muna natin ang page po nitong si Sas. Unahin natin 'tong page ni Sas Rogando Sasot. Hindi ko na makita, makita yung isang niyang page na malaki eh, yung For the Motherland Sas Rogando Sasot yata yon makikita po natin dito ang sentiments nitong si Sass na talagang anti-PBBM po siya. Not necessarily anti-EDCA. Alam nyo, hindi lang EDCA ang pinaguhugutan nitong si Sass. Ang pinaguhugutan nito malalim. At ayoko nang halungkatin pa yon dahil wala rin naman akong basihan sa bagay na yun. Ang sa akin lamang, I am pretty sure na anti-PBBM siya. Okay? Latest post niya 14 minutes ago at the Pentagon audition for the next Zelensky. Alam naman natin kung ano ang history diyan sa Ukraine. Ang sinasabi ng mga katulad niya na nagpapakilalang eksperto sa international relations or foreign policy, eh ito daw pong si Zelensky naging tuta ng mga kano, naging sunod-sunuran, kaya ngayon meron na pong gera sa pagitan ng Russia at saka ng Ukraine not necessarily na yun yung sinabi ni Sasta, pero yun yung gusto niyang ipahiwatig. Maybe dito sa post niya na ito, sinasabi niya na baka tayo ang susunod na Ukraine dahil tayo ngayon ay nakikipagkaibigan sa Estados Unidos. O, sabi niya pa rito, If this happened in the Philippines, a Philippine president might be kidnapped by the U.S. government. O, mongering ang ginagawa nitong si Sasrogando Sasot. Masyado siyang nagre-rely doon sa kanyang baseless prediction. Alam nyo kung bakit sinasabi kong baseless prediction? Kasi uncertain naman talaga ang mangyayari sa hinaharap. Ano, at yung mga pinaguhugutan nitong si Sass is, although facts po iyan sa kasaysayan nga ng ibang bansa, it doesn't mean na mangyayari po yan dito sa atin. Ngayon, lilinawin ko din, Baka sabihin ng iba, bakit hindi ka nagiging fair? But it appears na parang kinakampihan mo na agad si Tayatan. Yes, kinakampihan ko dito si Tayatan kasi alam nyo naman kung ano ang inclinations ko dito sa channel ko. I am very biased for PBBM. I support wholeheartedly President Bongbong Marcos. Unconditional ang support ako na yan. At walang makapagdidikta sa akin kung ano ang gusto kong gawin dito sa aking page. Kaya kung sino ngayon yung kumakampi kay Pangulong Bongbong Marcos, kakampihan ko din. Sabi nga ni Congressman Bosita sa kanyang madalas na pinapahayag, di ba? Basta tama, kampi-kampi tayo. Ako naman ang paniniwala ko kung ano ang tama at dapat doon tayo. At naniniwala ako na ang mga sinasabi nitong si Teyatan ay tama at dapat. Kaya doon ako. At ang paniniwala ko naman dito sa mga sinasabi nitong si Sas Rogando Sasot, although she claimed that she is knowledgeable expert on that field, hindi ako naniniwala sa kanyang mga arguments. After all, ang social media is a matter of opinion regardless kung ano man ang expertise mo o kung gaano ka man kalimans dito sa pagsasalita sa harapan po ng social media. Nasa isang demokratikong bansa po tayo hindi pa pwedeng sabihin ng kahit sino na you have no moral ascendancy para sabihin ang mga bagay na ito dahil hindi ka naman eksperto. Nagkakamali kayo kasi social media ito. At bahagi po ng ating karapatan bilang isang Pilipino ang i-express ang ating ideas. Di ba linaw-linaw ng sinasabi sa Constitution? The right to speech or expression. Kaya kahit sabihin po natin na hindi ako eksperto sa mga ganitong larangan, ini-exercise ko lang ang aking kalayaan sa pagsasalita. And dalawa lang naman ang punto palagi sa opinion eh. Merong tinatawag na ordinary opinion at saka experts opinion. Ako magpopula ko sa ordinary opinion. Kasi I am no expert, particular dito sa foreign policy or international relation. But going back dito sa topic, meron akong sariling mindset. At yun ang paniniwalaan ko, katulad ng paniniwala ko sa mga panulat nitong si Teatan kung susuriin niyo going back dito kay SAS, wala itong ginawa ngayon kung hindi mag-post ng mga negatibo. Mga anti-PBBM sentiments. And tinitrigger niya ngayon yung kanyang mga followers na same with her, magalit dito kay Pangulong Bongbong Marcos. Eh, kanino ko kakampi? Kakampi ako sa, ang tingin sa bawat pagkakataon ay napaka-objective and mas optimistic Ika nga, maging positibo sa lahat ng mga bagay. Isa-isahin po natin ang post nitong si Thea Tan. Yung latest post niya, medyo offensive para sa kanya. Kasi bakit? Pinagtanggol niya rito somehow yung kanyang sarili. Dahil nga marahil, siya po ay tinitira na ng ilang mga supporter nitong si Sas, even si Sas. Ayoko nang puntahan yung details ng mga pagtira ni Sas sa kanya. Pero dito na lamang tayo magre-rely sa mga post nitong si Thea Tan. Sabi niya, bakit naghahanap ang mga low comprehension people ng CB ko? Sinabi ko ba i-compare ko CB ko sa CB ng IRE? Sinabi ko bang IR expert ako? It's not me who claims to be an expert of anything. Nagabi, nasa ako, nasa, nakikinig ako hanggang sa matapos yung kanilang uh, space doon sa Twitter. At maraming nagtanggol doon kay SAS. At nandun din mismo si Tayatan. Magsashoutout ka ba, Mama Dog? Huwag ka munang maingay. Oh. Sa suma total, it's all about opinion ng tao. Ano? Huwag nating pipigilin kung ang sinasabi ba ni Tayatan ay against doon sa sinasabi nitong si Sas. After all, kung nagpapakilalang expert itong si Sas, so be it. Wala namang problema doon. Pero kung titingnan siya ng ibang tao na she is no expert diyan sa bagay na yan dahil ayon doon sa ibang speaker, katulad ni Jared at katulad ng isang babae, merong tatlong basis, basis o bases at sa kalimang factors to be considered respectively ha. Tatlo kay Jared, pinaliwanag niya kahap kagabi at doon sa isa lima para masabing eksperto ka sa isang field. At sinasabi nila na yung ilang mga factors doon, wala daw kay Pero opinion nila yun. No? Walang masama doon sa pagsasabi ng opinion nila. Ngayon kung kineclaim mo na eksperto ka, walang problema. Ngunit walang monofolya sa ating kaalaman. Hindi pwedeng sabihin ng isang tao na porkit sinasabi mo to, ikaw na ang tama at ikaw lamang ang masusunod at ikaw lamang ang dapat pakinggan. Nasa demokrasyong bansa tayo. Lahat ng mga ideas, pwede po natin gamitin as long as it is lawful. At yung sinasabi nitong si Teyatan, walang masama dito. O, ano ba yung kanyang mga arguments dito sa EDCA in particular? Yung Enhanced Defense Cooperation Agreement. Kasi ito talaga yung pinaka naging root eh, naging ugat ng paghihimutok nitong si Sass doon sa isang coffee shop o coffee, coffee ano bang tawag doon, Kapihan sa Manila Bay yata yun. doon naglabas ng ng uh, emotion itong si Sass. Meron siyang arguments pero yung pagdeliver niya ng message yun ang hindi maganda to the extent na tawagin niyang puta ng kano si Pangulong Bongbong Marcos. Sabi ngayon dito ni Tayatan, ay quote, China has no history of militarily attacking a sovereign nation. Totoo yan wala tayong sa aking pagkakaalam wala akong alam na inatake ng China ang sinong ang anumang bansa sa kanilang kasaysayan even in their disputes in the South China Sea they only want peaceful resolution through bilateral talks and consultations if China has always considered Taiwan as a breakaway province and still part of the mainland or yung sinasabing one china policy ito po yung paniniwala ng uh, bansang China na katulad po ng Hong Kong, katulad po ng dapat ang Taiwan, bahagi po ng China at ikaw ay isang probinsya lamang. At nire-respeto po natin yon bilang kaibigan ng bansang China. Ang paniniwala natin, nire-respeto natin ang kanilang One China Policy. Ngayon, sabi, pag, sabi dito nitong si Tayatan, may tanong siya, why would it even think of bombing its own province and people? Sa madaling salita, kung hindi nga ginagawa ng China na makipag na umatake sa ibang bansa. Bakit niya gagawin mismo sa kanyang sariling mga tao, particular diyan po sa Taiwan? Oh, kasi parang it makes no sense. Wala nga sa kasaysayan nilang umatake sa ibang bansa tapos yung mismong probinsya aatakihin nila. Kaya ang paniniwala dito ni Tayatan, most likely hindi mangyayari ang armed attack sa Taiwan ng China. Tuloy natin. Sabi niya pa, The Chinese government prefers a peaceful reunification with Taiwan to a point that even offered a Taiwan a one-country, two-systems framework like the po sa Hong Kong where Taiwan would enjoy a greater degree of autonomy even though it's part of China. So taking over Taiwan militarily has a slim chance. O oh, hindi sinasabi dito nitong si Teyatan na walang ganyang options, na walang ganyang uh, would be circumstances in the future. Pero itong si Sas, very certain. Ang sinasabi niya, gera na kagad to the extent na sinasabi niya sa mga Pilipino, mag-migrate na tayo sa Thailand kasi baka gerahin po tayo ng China. ano ang basis doon itong si Sas? Wala. Kasaysayan ng ibang lugar. Katulad ng Ukraine. Iba eh. Iba ang situations. Saka alam nyo mga tol, to be honest with you, kahit anong sabihin po ng bawat isa sa atin, mag man tayo o mag-anti-China, mag-pro man tayo sa US o mag-anti-US, pag nagkaroon ng gyera, lalong-lalo dyan po sa Taiwan, China, madadamay at madadamay po tayo dyan. Napakalapit ng Taiwan sa Pilipinas. At yung posisyon po ng bansa po natin, ay napaka-strategic para po sa sino mang bansa na aatake, in particular dito sa Taiwan. Saan tayo lalagay ngayon? Wala tayong kasiguruhan. E di doon na tayo kahit paano na meron ngayong isang presidente dyan sa Estados Unidos na yung kanyang commitment, tinawag niya itong ironclad commitment eh, ay talagang binigyan ng emphasis na ayon din sa secretary ng defense nila na si Lloyd Austin ay ang bansa pong Estados Unidos ay laging nasa likod ng Pilipinas anuman ang mangyari sa kasalukuyan. At least may pangahawakan tayo. Ang China ba sinabi sa atin yon? Hindi naman. E dito, wag nyo ako mamimisinterpret. Hindi ko inaaway ang China. At hindi ko rin lubos ang kinakampihan ng Estados Unidos. Ang punto kasi sa huli, dapat tayo, kaibigan po tayo ng lahat. Katulad ng paniniwala po ng ating mahal na pangulo, a friend to all and enemy to none. Dapat ganun. Pero ano ang ginagawa nitong si Sass? Napaka-anti-US ang kanyang sentiments. Saka alam nyo mga tol, it's okay to disagree. Tandaan po natin lagi yan walang problema sa hindi pagkakasundo. Pero dapat, yung arguments po natin sa hindi pagkakasundo, maayos. Pag tayo po ay nakikipag-argumento, magrespeto po tayo. Respect bigots respect. Ika nga. Hindi yung, ang arguments, ito. Tapos, a-atakihin po natin yung pagkataon nitong isa. Katulad ng ginagawa nila ngayon, vice versa, dito kay Tayatan, and maybe some of you, guilty dito naman kay Sas. Huwag natin tingnan na na ang dalawa doon sa kanilang personal na pagkatao. ba? Diba? Tingnan natin sila doon sa kanilang mga thoughts. Magbase tayo ng ating uh, conclusion, konklusyon base sa mga sinasabi nila. At ako, nagbabase ako sa konklusyon ko ng pangkampi dito kay Tayatan dahil sa mga sinusulat niya. Di ba may kasabihan, Birds of same feather flocks together. Eh, ka din ako kakampi. Alam mo naman kay Sas. Kakampi ako sa kapwa ko PBBM supporter. Kakampi ako sa alam ko na reasonable ang thoughts. Kakampi ako sa alam ko na mas matututo ako at hindi ako magagalit. Ang hirap kaya magalit niyo mga tol. Pag nai-stress ka, magkakasakit ka. Tapos i-stressin pa natin ang sarili natin sa pagbabasa at panonood sa mga sinusulat o katulad nitong si Sas. Dito na ako. Nakapagkabinasa ko, may matututunan ako. Samaw, nakakausap ko to sa messenger. At hanga ko sa kanyang katalinuhan. Ako, sa totoo lang, bihira ako mag-follow sa isang vlogger. I support those vloggers, PBBM supporter. PBBM vlogger, sinusuportahan ko sila. Pero yung bababad ako dahil sa mga sinasabi niya, sinusulat niya, bihira po yun. Kasi nile-level ko yung sarili ko doon sa panulat o sa sinasabi ng tao. Kapag ka mas matututo ako, bababad ako doon. Pero kung hindi ko, matu hindi ko makita yung gusto kong ma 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 matutunan, hindi ko matamo yung gusto kong makuha, hindi ako magbababad kasi it's, it's, it is just a waste of time ano dapat mas maging mas maging productive tayo sa mga bagay-bagay after all nasa harapan ako ng camera lahat ng mga binabasa ko o napapanood ko o napapakinggan ko pwede kong i-share sa harapan ng publiko katulad ng mga sinasabi dito nitong si Teyatan tuloy natin sabi niya and if China won't take over Taiwan militarily but politically or peacefully, then there's no need for the US to defend Taiwan. Tama. Kasi bakit? E din ng Pilipinas, hindi naman aatake ang Estados Unidos. And I believe hindi aatake ang Taiwan. Para naman silang tanganong pag inatake nila ang China. Lalong-lalo tayo, hindi tayo aatake. When it comes to EDCA, napilit na ang binibigay na perceptions ng mga anti-PBBM sa harapan ng publiko, magiging reason daw po ito ng pag-atake sa China or vice versa. Nagkakamali po kayo. Ang linaw-linaw ng sinasabi po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Tito na ang EDCA from the title itself, depensa, papanong gagamitin ito ng Pilipinas o ng Estados Unidos for an offensive actions. Hindi ko makita yung arguments doon eh na magkakaroon ng gulo dahil sa EDCA. Depensa. Ngayon, ang kapatid po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos si Senator Amy Marcos napaka-critical dito. Pero good thing dahil maraming mga nalalaman ng publiko na hindi po natin nalalaman. Like for example, nung tinanong nitong si Senator Amy Marcos si Senior Undersecretary now Officer in Charge Carlito Galvez Jr. kung para saan ang EDCA. Ano bang meron diyan? na ipaliwanag ngayon nitong si Undersecretary Carlito Galvez sa publiko yung totoong dahilan. Pero merong ulang. At yun, nalaman ko naman sa dating kritiko. I believe hanggang sa ngayon kritiko pero naniniwala ako sumusuporta siya ngayon. Kay Pangulong Bongbong Marcos, walang iba kundi si retired Justice Antonio Carfio. oh kasi yung passage daw na yan diyan sa street sa Taiwan is kailangan pong gamitin ng Estados Unidos in the event na sila po ay susuporta sa atin para ipagtanggol tayo kung sakaling wag naman magkaroon ng gulo sa West Philippine Sea. At bilang bahagi po ng pagtatanggol, eh dapat pagdumaan po sila dyan, sigurado na hindi po sila maaatake. And that is the reason kung bakit yung EDCA is prepositioned ngayon dyan po sa mga lugar, particular dyan po sa Isabela, Cagayan at saka sa Sambales at Palawan. Okay? Ang sinasabi naman nitong si Senator Amy Marcos, eh purposely daw po na pinuposisyon dyan yung mga yung EDCA para po sa pagtulong sa Taiwan. Hindi po ganon. Wala actually, wala tayong pakialam sa Taiwan eh. Nagtataka lamang ako bakit itong mga anti-PBBM sentiments o itong mga anti-Marcos, pilit nilang inuugnay ang Taiwan sa EDCA. Ang EDCA, it's all about us and the United States. No more, no less. Magkagulo sa Taiwan, sa pagitan ng China, at saka ng, ng uh, Taiwan, Estados Unidos. Makikialam ba Pilipinas? Hindi. Maliban na lamang kung tayo atakihin bigla ng China. Siyempre, ipagtatanggol tayo ngayon ng Estados Unidos and vice versa. Kapag ka inatake ang Estados Unidos ng sino mang bansa, hindi lamang ang China, mag-ooperate ngayon yung 1951 Mutual Defense Treaty. Pero siyempre, subject po iyan ng approval ng Congress at saka ng Presidente. O kaya wag tayong mag-alala mga tol. Dito naman, sa pagbabalik natin kay Teyatan at saka kay Sasrogando Sasot kinakampihan ko, inuulit ko si Thea Hindi dahil sa siya po ay mas natututo ako. Hindi dahil sa yung mga panulat niya mas reasonable para sa akin kumpara dito kay kay uh, Sasrogando Sasot. Isa lang ang reason kung bakit ko kinampihan dito si Thea Dahil siya po ay PBBM supporter. Dahil siya po ay bahagi nang 31.6 bilyong pilipino na bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos at nananatili ang suporta kay Pangulong Bongbong hanggang sa kasalukuyan. Basta tama, sabi ni Congressman Bosita, kampi-kampi tayo at dapat ganun ang gawin natin. Ipagtanggol natin sa maayos na kaparaanan itong si Teyatan lalong-lalo na kapag ito ay inaatake ng mga unreasonable supporter nitong si Sas lalong-lalo na itong si Sas. Kasi ayoko na lang puntahan yung post niya pero sa aking pagkakaalam, parang pine-personal niya ang pag-atake dito kay Tayatan at hindi na siya nakarelay o nakadepend doon po sa mga panulat nitong si Tayatan. O yan lamang mga tol, inuulit ko, huwag po tayong titingin sa gender identity ng isang tao. Si Sas, wala tayong magagawa. Yan po yung kanyang pagkatao ang tingnan po natin at pansinin natin sa kanya yung kanyang mga sinasabi at sinusulat. At labanan po natin ito ng argumento. And inuulit natin, hindi porkit nagpapakilala siyang eksperto diyan, wala na po tayong karapatang sumagot doon po sa kanyang mga panulat. Git sa lahat, kung eksperto man siya sa larangan na yan, wala naman siyang experience particular sa gobyerno na maaaring magbigay talaga ng solid na na circumstances para masabing siya nga ay eksperto diyan sa kanyang sinasabi. Mas paniniwalaan ko kung sino yung mga nakapaligid sa ating pangulo. Nandiyan ang NSA, nandiyan ang NICA at iba pang mga government officials na nagpipid sa ating mahal na pangulo. At ang leadership ng ating mahal na pangulo is Consultative siya. Igit sa lahat, siya po, naniniwala ko, a democratic leader. Tinatanggap niya ang suwestyon, rekomendasyon, kritisismo ng kahit sino. At hindi niya po ito tiniting ng masama. Bagkos, nagiging way pa ito para po mas mapalawak niya ang effective and efficient delivery of public services sa ating mga kababayang Pilipino. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Hanggang dito na lamang pero bago tayo pansamantalang magtapos sa ating topic eh magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Ano ba ang masasabi ninyo dito sa pagitan ng mga argumento nitong si Teatan at sa ni Sas sa Sasot? Paki-comment na lamang sa video na ito at hopefully I I am hoping na 'wag po tayong maging parang animal na umaastang animal sa pagsasalita dito po sa social media. Tirahin nyo ang arguments ng dalawa nang nakabase lamang doon sa kanilang mga sinulat at sinasabi. Hindi po yung kanilang pagkatao. Maraming salamat. Shoutout po sa inyong lahat. At magbabalik muna ako sa inyong mga komento.